Ang umaga po, meron po din dinala ditong Ford Escape. So ang issue nito ay nangangamoy yung gas. So wala naman ako nakitang problema dito sa labas. So hard starting pero may start naman siya. 3 beses. So nagkarga yung may-ari ng 500. So anong nangyari, naubos. So nung chinik ko is umaandar naman siya, 3 cranking. So nung binuksan namin at tinignan namin sa ilalim, so ayun, tumambad na. Tumagas mismo yun dito. Yan dyan, yan. So, nakikita nyo yun, tagas sa tangke. Eh, nauubos siya. So ito po. Tinanggalan namin tong kwan. Yung mismong kwan dito sa tubo mismo sa plastic na ito, nakita na namin tong naputol. Ayan. So naglagay ako. So ito yung kan reject na o-ring. So merong gitla doon sa pinakang gitna mismo. So papalitan ko na ibang o-ring. So dito mismo siya. Sa dilaw ito okay to. Yung sa green, yan, wala na, tinanggal ko nga, yun nga sira nito. So isa rin, may tagas din dito. So nakikita nyo yan. Ayan. Ayan pumupuslit siya mismo. So sinabi ko na sa may-ari na magpapalit kami ng assembly nito. So delikado kung hindi natin sasabihin sa may-ari na may problema, tapos gagawa natin ng paraan. So sayang lang din naman yung binayad niya. So mas maganda, papalitan na natin ang buo. Ganon din naman yan. Okay. So nakita nyo yung filter. Ay beg. So nakita nyo yung filter. Yun na. Bumungad na mismo. Ayun, sira na talaga. Kaya kahit tilahin siya oh. 12 years. Ngayon lang mapapalitan ang pump niya. Ito po, hugutin natin to. Ayan. Aboy, pula nga. Premium. Hindi unleaded. So dapat sa ganitong Everest, so huwag pong maggagatong ng premium. So dapat unleaded. Talaga minsan talaga ang Pilipino. Sabi daw may init. May init daw ang unleaded. Huwag mong gamitin. Hindi mismo iinit ang makina. Huwag nyong gamitin yung kotse. So lahat ng gasolina, normal iinit ang makina. Alright. Palit tayo nito. Ayan. Nakikita mo yung pitak. Ayan. Nangingiwi.